Umada ka iyo. Pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo, sumala kay San Mateo. Dida na katitiro ang natanan ng mga tinunaan dito sa Galilea na siling Jesus sa iya. Anak ang tao diri na maiha tutubyan niya tuhan mga tao na magpapatay na iya. Kundi mababanag iya kay kagulo kaadlaw. Nagmabiduon ang mga tinunaan. Ang pag-agong ni Jesus sa iya mga tinunaan na katernaon, kinarani kan Pedro ang mga parasukotin buwis ang templo nga nagpakiana. Nagbabayad ba ani maguruddo ang buwis ang templo? Oo, nagbabayad, binato ni Pedro. Ang pagsulod ni Pedro ang balay, naguna ng pagyakan ni Jesus. Simon, ano man ang iyong pag-una-una? Hino in nagbabayad ng mga kabaray na lubuhis, ngat Tuhan mga hadi hinihalibutan. Ang mga bungtuhanon ba o ang mga lumalangyan? Ang mga lumalangyan, binatul ni Pedro, na siling Jesus, kung sukat diri kinahanglan magbayad ang mga bungtuhanon, kundi ba si diri masinahagon ni nga mga tao, kadto halanaw ngan pangawin. Butungan siya ang isda na makugit, nga niagyan mo hasuludan iya baba in kwarta, nga iguhin pagbayad han akon nga haning buwis sa templo. Kuha ini ngan bayari ang aton mga buwis. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Buwis. Kaya nagbabayad yung buwis. Pagkianan ni Kristo kaya Simon, ano sa dito? Ayaw pa mo na hunay, magbabayad yung buwis. O kabaray na yung buwis. Nga Tuhan mga hadi, kakalibutan. Ang mga bungtuhanon ba o ang mga lumalangyan? Ano si Pedro? Ang mga lumalangyan. The strangers. Itong iba. Hinot the strangers asa diri na bayad ng buwis. Hikita, gipupos sige pagbayad. Kita kalat nga naman liya. Pugo. Mga kainsiga ito. Kita nga lagi pupugos. Ultimo, sara-sara store. Libre at kontroversiya, ultimo, barter. Free na, ito nga mga napit barter. Nakaroon ko naman ito sa barter, pagkita na niya, sira with kaysan. Malarap bidi nga, tanong nga, kamatsilip. So, di nga ni, ano yun, pag-sugar, insulin plan. Barter kita, saka tayo nga kapito. Ngayon, media na asuka. Iktatas. Orang ang puto. Upang palikit ito tax. Singman na ba dito tax? Libre dia. Diri. Pada kiri itu tidak ada dalam waktu pindah ini kiri betul tax. Apa yang bagi aku? Sehingga mulai dari
simba nito sa bayo. Kaya libre, pagkatang mo tindahan, ano na, course ito nakaibat ito talaga yung pinakalit. Bisan ito, nasa lili pa. Tanda, nabahay kita ito tax. Kaya naman nabahay kita ito tax. So, settle taxation principle, the tax is the lifeblood of the government. Kita mo rin nga nila, moral life. Patay, ang gagawin ng tax. Wala nga yung bayad ito ng mga tuminunong, patay ito. Gobyerno. Yan naman na ito kinukuha ito pagpadalagan ito gobyerno. Pinari ito sa mga ibabayad niya buwis. It is the lifeblood of the government to continue its function. Napunta mabalik ka atong naman. Pinagin mga programa, hamagkalain niya mga hensya, nga iya mga proyekto. For infrastruktura, yan pinagiliwat ang protection ng police power of the state. Ano po na itong tax? Pagkakaya ng tax protection mo, negosyo ito ng gobyerno. Protection mo kinabuhi. Ang nagtabali, itong tax na ginbabayad natin. It is the lifeblood of the government. Pero pinagbabayad, it becomes the lifeblood of our corrupt politicians. Ringan kita yang kita magbayad at buwis, ay po kaya politiko na mabubuhay liwa. Kita pala sila bisa natin panlawas insurance atong pili, natin ka millions na mo. Itong tax, dirliwat kung tama patay itong negosyo. Hello? Karet mabali mo tax, hindi mo panukot sobrang masyado rin kay taas. Wala ito maging negosyo, oras ng sarasara. Atas natin mo taxation, atas natin mo panukot, wala ito ang babae, kaya wala yung iba rin. Wala yung iba. Punta, ang tax, magbubuhi nyo ba? Buhi ito negosyo, buhi ito ng paraya, buhi ito ng gobyerno. Sanglit, at as nga itong tax na naman, dahil itong mga direct babayan itong kira, buhi sa mo, may mga programa na kakaway mga tax exemptions, nagkakaway ng mga tax holidays, nagkakaway ka na hininga pulan, di naman lukot itong mga ano yun? Dugang na kabaray ko, penalties. Oray, penalty ini. Ano may basa kita ng bayad itong buwis. Kung gawin ko na hungak, from barangay, municipal, national, kung iningat buwis, makakahuliwat itong naging-negosyo. Ang ito natakas. Patay itong ekonomiya, walang naging-negosyo. Kaya ka ba? Real property tax. Kaya real property tax. Di ba nito may halo ang nakatunahan. Dili kung tak mapapatay ito negosyo. Kung tak mabuli, hindi nga negosyo na mabuli. Kaya basi, diri ba, iriskapar, pagbayad dito ng tax. Kaya mga ano yun, tax evaders. Kaya taas na itong debarera.
Pero it is the lifeblood of the government. Importante. Ito ang atong liwat pagkabang nga lalaon kita nga mabalik ini tinugod ng mga programa para hanggang dili kay parahan Peter. Parahan tanan dili kay parahan Peter. Kailangan ginbasa ng Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 7, versikulo 22 hanggang 27. Hindi tayo sa skalanan ni Kristo, nagsiring kay Pedro, kato na Pedro, pangawin. Ang siya na kumubit, aberhet back na ng ibayin atong buwis, para imo ng para ako. Kaya ang tuyo, ang pagbayad ni Kristo ng buwis, bisan kung siya na sa dengan ilipihangan ang mga lumalangyo lang na patungkol Pedro. Ang siring pagbayad. Base diri masina aton ini ng mga tao. Kalit man ito, nga ni buwis na itong ginpabayad. Ngayon, di ba katagaw at makabinipis ito na taan na nagkakamayadain sa mo, nagkakamayadain gupot. Pero wala naman nato na kukuhaan nga kalungganayan, tigit ng gobyerno, balik niya na ako. Kung ang tax, amo ito lifeblood itong gobyerno, nga magdadala nga na hitong kalina, kaya basi diri masina atong ini nga mga kapita, di nga ni mga aram niya, mga gusto niya nagbabayad, ikaw ang nagbabayad, nalilipay ka, nasisina ka rin, hindi ka may pagulat ng panukot. May puray na hindi nga nagbayad. Kaya may padapuray lang. Kaya dadala na ganyan. Nadala na ito. Tagubot ang dadala na ito. Diri muraya nga kaintan ito na aton. Kinabuhi nga ito na aton panginabuhi. Kaya baso diri masina aton ini nga mga tao. Ragpun ito ang ito aton pagbayad ito buwis na magdadala na ito kanina. Kaya naman, singgo pa. Kaya may dapunta provided na ginahatag aton yung police power from the government to protect all of us. Is that only the lifeblood of the nation or of the government?